morning. It's me, Sarah, at your service. Diba, grabe. Nakabihis tayo ngayon kasi pupunta tayo sa Mall of Asia. Gagala tayo. Diba, gawin nating memorable yung Sunday natin. Arap na! Sabayan nyo na ako. Itutor ko kayo sa daan papunta ng Mall of Asia. Joke lang. Basta mamaya, mga kaboy-boy. Tara, magmumuwa na tayo. Mga kaboy-boy, andito na ako sa Mall of Asia.